Tamang kaalaman, tungo sa malayang kaisipan. Ako po si Ferdy Isleta. Ang kultura ay susi sa kadakilaan. Ako po si Annie Luis. Isang oras lang ang kailangan. Ako po si Renena Peñas. At ito ang Padayon Presents the NCCA Hour. Sulong na! Padayon, the NCCA Hour. Sulong na! Bago pa man naisulat ng mga banyagang mananakop ang kasaysayan ng ating bayan, tayo bilang mga Filipino ay mayroon ng marangal na nakaraan. Katutubong kultura, ipinasa sa bawat salinlahi, hindi mabubura. Mga katutubong ugat ay di magagapi. Higit pa sa isang palabas, layunin nitong palatuntunan, tungkulin nating itaguyod ang pamanang lahi, ang pagtuklas sa ating kagalingan. Tungkulin bilang mamamayan ang pagpapahalaga sa sariling kalinangan, sapagkat dito nakasalalay katatagan ng ating bayan. Kaya sa bawat yugto, kami samahan. Linggo-linggo pag-ibayuhin ang Filipinong kaalaman. Ako si Lara Maige. Ako naman si Hero Angeles at ito ang Sagisag Kultura TV. Tamawan started as a hangout area in early 1995 with Ben Cab, Jordan Mang-Osan, Jackson Bryan,
and Michael Camdas. Started as a hangout area for artists because that was the time when Baguio Arts Guild have no space at the Botanical Garden. So me and Ben and Jordan decided to put up Tamawan for an artist hub to feature mga Cordillera arts and culture, particularly mga dance and music nila to promote Cordillera. Pamayanang pangsining, itong Tamawan Village maituturing, kulturang paraiso matatagpuan dito sa lungsod ng Baguio. Malikhaing mga tao dito nagtitipon-tipon, pagpapahalaga at pagpapayaman sa Cordillerang kultura, pinakaugat ng kanilang misyon. Ang Tamawan Village ay nagawa upang ipakita ang mga natatanging kultura at tradisyon ng Cordillera sa pamamagitan ng mga iba't ibang artist ng Tamawan Village. Objective ng Tamawan Village naman ay to preserve at i-promote ang mga tradition and culture ng mga Igorot people, kagaya nga ng mga natatangi nilang rituals, beliefs, sa pamamagitan ng mga cultural performance, mga art activities, art festivals, ay napapakita ng Tamawan Village ang mga nangyayari nga dito sa Cordillera. It just conceived naturally dahil nagkaroon nga kami ng mga 3 hut to start with. Tapos ang idea namin, magtatambay lang kami doon, magiinuman, gano'n. But lumaki yung idea. So in the end, why don't we put up a foundation? Nung araw, mura lang magtayo ng foundation eh. And we'll make it into a living museum. Nag-iimbita kami ng mga performers. And we're always running out of money. So we started doing portraits. So we charge people to see it. And all the artists will sketch and she gets all the drawings. Imagine mga 10 drawings at murang-mura lang. And then they get a Ben Cup drawing na mura din dahil pare-parehong price namin. Ang aim ng Tamawan Village ng Sapa ay to promote yung mga young artists ng Cordillera para ipakita yung mga natatangi nilang obra at tulungan ng mga younger artists na to exhibit their works outside ng Baguio, kagaya nga ng Metro Manila and other places dito sa ating bansa. Mga istrukturang Cordillera sa buong Tamawan matatagpuan mula sa mga katutubong bahay hanggang sa antigong sisidlan ng palay. Pamumuhay ng mga katutubong Cordillera na ating alamin, kanilang mga likhang istruktura ating isa-isahin. We started with 5 Ifugao houses, and then 3 Kalinga houses, and 1 octagonal house. So, and 2 rice granaries from Kalinga and from Mountain Province. We have also the Spirit House. It was dedicated for our offering for the Cordillera ng Kabunyan. We have also Dapay. We have 2 Dapay. It's the social hall of the Cordillera. It's where the meetings of the elders makes decision. That's where they do the wedding ceremonies and for tribal war, for peace pact. For the Mountain Province, Dapay, it's only for male elders, for the shaman. And it's built of river rock. So usually they get river stone, particularly in Chico River. They bring it up, like particularly in Sagada, because they have to use a particular stone, and then that's where they put all the skull of the offering of the wild boar during kanyaw and rituals. Sa Dapay in our place, like dito sa Bontocoran, mayroon yung isang hut na kasama ng Dapay mismo, na doon natutulog yung mga binata or mga visitors from other villages na nagbisita sa isang village na wala silang tulugan. Dapay ang magiging tulugan ng mga ito. Ang alang ay is from our place, like Mountain Province, na ito yung rice granary na we called it alang.
Kung ito ay matatagpuan mo sa near ng mga houses or from mismo sa rice terraces kung saan nakalagak itong alang. Itong alang ay nagsisilbing tambakan or it seems like a place to put yung mga na-harvest na palay for the next months for consumption. Ito rin yung magiging parang budiga kung sa Tagalog sana no? We call it the alang where rice will be put on. Mga paniniwalang katutubo, makikita sa mga mahahalagang simbolo, mga antigong kwento, ipinasa ng kanilang mga ninuno. Mula sa mga ukit na butiki, mga anitot pinipintakasi, may kalakip na tradisyonal na paniniwala, kayamanan ng Kordilyerang lahi. Ang bulol is a term for the Ifugao culture. Sila yung may-ari ng word na bulol. According sa ating mga Ifugao elders or brothers, parang it's for them seems like rice god. Pero yung iba is it's nandun yata sa rice paddies. Parang isang symbol ng structure na nakalagay dun sa rice paddies at saka sa kanilang rice granaries. Sa amin naman, makikita mo yung bulol, we call it tinagtago. Sa Mountain Province, we call it tinagtago, not a bulol. Ang significant niya or papakita niya ay ang image ng isang tao. Ang kabunyan ay siyang nagsilbi na highest supreme being na nagpadala ng kanyang anak na si Lumawig na pumunta sa Earth and then nakipag-asawa siya sa mga babae dito sa isang village. Nag-perform din yung anak ng kabunyan na si Lumawig ng mga miracles, lalo na sa mga pag-raise ng mga animals. According to sa story, sa folktale, it is a folktale. Pero bumalik siya sa naiwan yung bata. So ang kabunyan ay yun ang wini-worship ng mga Igorot. This is their god. May isang sacred tree like Sagada na we call it the Patayan tree, and also in our village na we call it sacred tree. Doon sila nagkakatay ng animals, offering ng animals, i-offer doon sa kabunyan to give to para sa lalo na kapag may sa bignas na harvest time. So pupunta muna sila doon sa sacred tree and then offer some animals and prayers to kabunyan for a bountiful harvest bago bumalik dito sa Dapay and then perform another ritual for the harvest season. Lizard is a very universal symbol, but sa amin sa Mountain Province, ang lizard ay lizard is a symbol ng rice gourd. May isang farmer kasi, mayroon siyang farm na malapit ng ma-harvest. And then pumunta siya doon, nakita niya na may maraming mga nag-umatake na mga rats. So bumalik siya sa kanyang bahay, pray for kabunyan and kung paano niya makonquer yung mga peste na rats. Yan, nag-aalay siya ng prayers and then offering. And then one day, bumalik siya sa kanyang farm. Nakita niya na may strange creature na humahabol sa mga rats, four-legged creature na kinakain lahat yung mga rats. Naisip niya, ito siguro yung response ng kabunyan na prayer ko na paano i-conquer yung mga peste. So bumalik siya sa kanyang bahay, inukit yung lizard figure doon sa rice granary, believing na ito ay mag-protect na sa mga rice. So ito yung nalumabas na symbol ng rice guard na lizard sa amin sa Mountain Province na inadapt ng Tamawan Village. Katutubong ritual, sumasalamin sa sinaunang paniniwala hanggang sa kasalukuyay daan-daan taong tradisyoy na nanatiling buhay na buhay. Kabuin takunan kahit sa fosab si Chawi Sinay ninsos ulumain tutungso samit 112 nay insugli-suglias nan kinay buhay lumawig sinarutan na ay saman sinasaway ipantalan siya'y inik ikuto ay ni ikuto sa pansit lumaw sa sagkong chansit kananin nyo man pumtik sa ni ikuto ya sipay sinaloy si fangol na awilan yo ay chinya saka sa amaman sin mga susuklob na. For pinikpikan,
For a small Thanksgiving or blessing, or like usually we use the native chicken just to drive off bad spirit or bad luck. Like for example, like the belief, like if they're walking, an elder is walking, and then a snake cross in their path, they will not continue to their destination. They have to go back and make the pinikpikan as an offering. That's one tradition they practice. It's been practiced for all since like the rice terraces. When they started the rices, that's 2,000 years ago. Before they build the rice terraces, they make offering, they make pinikpikan. If there's a ritual, it's always be a shaman. For Ibaloy, they call it Mambunong. If you go to Mountain Province, they call it Manchachao. So it depends. Mumbaki for the Ifugao. So it should be always the high priest who does the performance of the pinikpikan. Tradisyonal na serbesa, mahalagang bahagi ng kanilang kultura. Espesyal na paggawa, kakayahay kahanga-hanga. Araw ang bibilangin upang matikman ang inumin, kaya huwag na huwag sasayangin, bawat patak ay sulitin. No, tapoy, that's the traditional wine. The wine spirit being served during rituals because during that time there was still no commercial alcohol, there was no gin. And it's really, if you've seen it, the preparation, so it's very sacred for them. It's being prepared for almost to have it a good taste. Usually a year for us, like if we have festival in Tamawan, right after the festival, we prepare for the rice wine for the next coming festival. Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Eden Kawang from Tamawan Village. Magdedemo po ako ng rice wine making. Para saan yung rice wine, bakit ginagawa ang rice wine, at paano ito ginagawa. So ang topping, noong unang panahon, ang banga o ang tinatawag naming salaw, ito yung kauna-unahang gamit ng mga sinaunang tao para ilagay yung topping. So yung ginagamit din na rice o malagkit rice sa Filipino, ang tawag namin dito ay sagada rice o black rice. May kamatch po yung black rice. Ang pangalan po nito ay bubod. Origin nito ay from natunin na bubod. Meron namang galing sa Atok, Benguet na bubod. Ang kapares po ng salaw o banga is itong dagba. Bakit may dahon ng saging? Kasi ito yung aroma ng rice wine. Pakuluan muna yung malagkit rice sa kumukulong tubig ng 30 minutes. Pero kailangang siguraduhin na half-cook siya. Bakit half-cook? Para may time yung paggawa ng wine, habang nagtutubig yung wine, itong bigas na to, magbabulge siya, maglaki siya. Kaya dapat half-cook siya. Para kung magbulge siya, yun yung mag-produce ng tubig para maging rice wine sa loob ng banga. Ang bubod naman, imimix natin pagkatapos natin na ilagay dito. Pag horizontal, horizontal. Pag vertical, vertical. Pagkatapos lumamig yung malagkit rice, kunin yung bubod. Ang gagawin sa bubod, ganito. Mix ng ganyan, pero i-flat mo pa rin ng ganyan. Then, kuha ulit ng bubod. Ganyan mo ulit. To make sure na nahalo talaga yung bubod sa malagkit rice. Pagkatapos, pwedeng balutin ng parang suman. Then, after 2 hours, buksan mo siya ng ganyan. Ang paglagay na malagkit rice, hanggang lahat ng malagkit rice, lagay lahat sa loob. Kuha ka ng dahon ng saging. Pakilagay po dito. Direct dyan. Tapos, takpan ng ganyan. So, after 7 days, ito po yung unang tubog.
Ako po si Eden Kawang, ang nag-demo ng rice wine making o ang tinatawag nating tape. At ito po yung nagawa natin ngayon na nailagay po sa loob ng banga na siya po ang tinatawag nating rice wine. Salamat po. Kasuotang mga hinabi, esensyal na hibla ng kanilang lahi, mga tapis at bahag na makukulay, masining na nilikha ng kanilang mga kamay. Bawat pamayanan sa Cordillera ay may estilong natatanging kanya, mga telay na iiba sa bawat isa. Each town has different traditional colors din. So in Benguet, they have different colors also. They maintain the basic color for the ibaloy and the kankanaoy. So we only maintain the red, black, and white na yun. In Kalinga, they do embroidery. And not only red, they also have a mixture of black, white, and red. For the boys, they also have tuanas or G-string. Sayaw ng mga Cordilleran may iba't ibang estilo, pinagmulan at dahilan, mula sa pasasalamat hanggang sa panliligaw. Bawat layunin may iba't ibang galaw. Karikitan ng kanilang kultura, mga sayaw ang sumasalamin. Mga tradisyong katutubo sa pag-indak dadaanin. Cultural show that we have every Saturday. We featured 7 different dances of the Cordillera tribe. So we have the Ifugao dance, Kalinga, Ibaloy, the Sneg from Abra. So every Saturday, we always feature yung mga different Cordillera dances from courtship to wedding dance to group dances of the different tribes of the Ibaloy, of the Binjan of the Ibaloy. Because we want to promote and to be aware yung mga guests natin and the locals also, the proper way from the proper hands movement, the dress. That's what we want to promote yung mga Cordillera dances dito.
Tam-awan, isang malaking museo sa kabuuan. Saan ka man lumingon, pagiging malikhain ay ganap sa kapaligiran. Mga silid-tampok ang mga obra ng mga miyembrong masisining, mga larawang makukulay sa mga dingding nagniningning. Tam-awan, mostly of our members are all visual arts. Mostly are visual artists. And different mediums. So, because Tam-awan, when we started, we have one gallery, cafe and gallery, it's only one. But now, we have 3 existing galleries. The main gallery, the village gallery, the Bugnay gallery, and the Ugnayan gallery. And still the cafe gallery. So, like our artists, we try to encourage them to use indigenous materials instead of buying those expensive materials abroad. So we try to introduce them to use from wood, to stone, to bamboo, whatever na available or recycled materials. So like we have our artist Jordan who uses yung solar drawing and then using recycled material also. Before he used bamboo and bamboo leaves as a medium for his artwork. Ilan sa mga artista ng Tam-awan atin namang kilalanin. Kani-kanilang mga visual na likha, ang mga matay hayaang bawat isa'y namnamin. Mula sa husay sa paggamit ng lapis, anumang bagay sa kanilang paglikha ng mga obra ay ninanais. Ating hangaan kanilang mga larawan, kanilang mga nilikhang mga kayamanan. I'm Luisa Galang. I do mixed media art. And I'm playing with terracotta right now. The title of this piece is Huwebes. It talks about the arrogance in our society right now. It's made of terracotta. It shows yung mga worms with different patterns. We all have eyes, and in a way, we are so arrogant that we look at each other in a judging way. I would like the people to be more grounded and not be judging. Not be judging, especially when it comes to different groups. It doesn't matter which group, but not be judging. Kasi at the end of the day, we are all worms. We turn out as worm food when we die. Ako pala si Edwin Makadaeg. Mostly na ginagawa ko is textile ink. Tapos nilalagay ko ng sun yung parang lines niya. Kasi hindi ba ang owl is pang gabi. So actually ito gabi. Gabi to. Tapos yung kulay, binase ko, nature color na lang yung nilagay ko. So, parang nasa nature yung sculpture. I'm Randy Nimer. I'm into photography and digital art. Actually yung photo na yan, photo rin ng artist dito sa Tam-awan. Mahilig pa akong kumukuha ng mga candid pictures. Yun lang po. Kung maalala ko, may kasama kong may datihang artist dito po na senior artist. Sinama po ako rito sa isang group show nila. Fortunately po, may nabenta po ako. Kaya tuloy-tuloy na po akong nasama. Nung una po, parang namasyal lang po kami dito. Tapos parang nag-sketch kami. Tapos yung senior artist namin na si Sir Roland, parang nagkuhan po kami na mag-sketch. Tapos parang trial lang po. Una, donation muna. Tapos nung medyo maganda-ganda naman at nag-enjoy kami, doon na po kami kuhan. Siguro mga 8 kami na nag-sketch noon. Tapos for donation po siya. Tapos nung nakakuhan kami, nakalikom kami mga siguro 5,000. Yung isang session lang po yun. Tapos sunod-sunod na po yun. Hanggang sa naging 50 pesos, naging 100. Tapos ngayon po, 1. Nakatulong sa amin yung Tam-awan Village as artist. Tapos lalo na mga baguhan na artist para ma-enhance yung talent namin. Makamit kami ng bagong artist, mga iba-ibang klase. Tapos mga international artist. Nakakapunta kami sa ibang lugar, nakaka-interact with sa mga artist. Pagdiriwang ng Tam-awan, selebrasyon ng kalinangan. Taon-taon ay inaabangan. Dinarayo ng iba't ibang malilikhaing nasyonal.
Layunin magpalitan ng iba't ibang kaalamang kultural. Bawat taon, mag-iba-iba man ang tema at konsepto sa pagpapaunlad ng kalinangan, nananatili ang layuning nakasentro. Is formally open to the public. We had started with art workshop. We have art workshop with all different participants. We have the first one here was the doctors community of Baguio. We give them art workshop, and then next we have the art therapy for sexually abused kids and DSWD battered the wife and husband. So we've been doing that for almost 18 years already. Ang Tamawan International Art Festival ay nagkaroon na kami ng 8 consecutive years na tuloy-tuloy na art festival. Yan, sa bawat year ay mayroon kaming tema, iba't ibang, bawat festival ay may kanyang tema, kagaya ng mayroon kaming Rice Art Festival, Bamboo Art Festival, Fiber Arts Festival. Yung last naming festival for the past few years ay itong Pispak. Kung ano yung tema, yun ang sinusunod ng mga participants or delegates na pupunta sa Tamawan Village International Arts Festival. Every year, related with the Cordillera practices, like we have the brewing with the art, so it's brewing. So we had an art festival with all the different local wines, from rice wine, bugnay wine. We also invited foreigners. They prepared their snaps. We have also from the Visayas, their tuba. So different. We have also our bamboo festival, featuring all the bamboos. And then last time was the accessories and jewelries of the Cordillera, and not only the Cordillera but the whole Philippine participants. So they brought in their accessories and they presented it to us. And then for the 2019 9th Tamawan International Festival, it will be on food, for the indigenous food of the Filipinos. So we'll be expecting participants as far as Hulusulo and Basilan, bringing in their stable food to be presented and to be experienced by the Cordillera. Mula sa kanilang pinag-iingatang mga tradisyon, mga likhang kamay, mula sa maliit hanggang sa malaki. Hindi katakataka, lungsod na ito'y katangi-tangi. Sa kanilang nakaraan, mga pagbabagong pinagdadaanan, hindi nawawala mga sinaunang kayamanan. Pag-iingat sa ginto't pilak, kanilang pagpapahalaga sa kultura'y katulad, pagpapayaman sa pagkakilanlan dahil sa bayan ay pag-unlad. Mamamayan ng bayang ito maipagmamalaking sagisag ng lahing Filipino. Sila ang totoong likhang yaman ng siyudad ti Baguio. Mula timog hanggang hilaga, saan mang bahagi ng bansa, paglalakbay ay mas makabuluhan kapag may bagong natutuklasan. Libo-libong mga pulo sa mga maipagmamalaki ng lahing kayumanggi ay di tayo mauubusan, sapagkat kalinangan natin umaapaw sa Filipinong karanasan. Ako si Hiro Angeles. At ako naman si Lara Maige, isang matatag na kultura para sa matatag na republika. Kita-kita tayo hanggang sa muli dito sa Sagisag Kultura TV. Ako ay Pilipino, lahing matapang, lahing matalino, nalakbay ko ng mundo. Walang unos o bagyo sa aking gugupo, lahi ng matatag. Ako ay Pilipino. Ako'y makadiyos. Ako ay Pilipino. Ako'y makatao. Saan man makarating, sino mang makapiling. Aangat ang galing habang buhay. Filipino. Filipino. Ipagsanda ang mga isla, magkakahiwalay ngunit nagkakaisa. Tahanan ng aming lahi, mga pook na aming ninimiki. Puno ng kasaysayan, puno ng hiwaga. Sa mga lugar na ito nakatanim ang ugat ng pagka-Pilipino. Ako ay Pilipino.
Pilipino'y makatao, saan man makarating, sino mang makapiling, aangat ang galing, habang buhay, Pilipino. Kami ang lahing kayo manggi mula sa bughaw na langit at dagat. Mula sa pulang animoy dugo, hinalo sa dilaw na araw at bituin. Yan ang kulay ng katatagan, yan ang kulay ng kagitingan, buong tapang na sumisigaw. Yan ang Pilipino. Ako ay Pilipino'y makadiyos. Ako ay Pilipino'y makatao, saan man makating, sino mang makapiling, aangat ang galing, habang buhay, Pilipino. Ito may dala ng pagkakataon o sadyang binuot naging okasyon. Pagdiriwang ang aming kasiyahan, ipinagbubunyi ang kalayaan. Pinupuri ang katapangan, kapanganakan, pag-isang dibdib. Pagbalikbayan o talino ng tatagisan, ipagdiwang natin ang pagiging Pilipino. Ako ay Pilipino, ako'y makadiyos. Ako ay Pilipino. In humble huts all across the archipelago, important work is taking place. It is the work of teachers and students coming together to preserve tradition, blending the ancient knowledge with engaging teaching methods, and livening for a younger audience the ways of the past, or simply bringing communities together to judge what is valuable, what must be taken on the journey forward. In this season of Dayaw, we visit the schools of living traditions to listen to the voices of those who have made it their mission to preserve cultures, to see in the eyes of the young a world that they will gladly inherit, preserve, and pass on. This is what it means to be sisidlan, a bearer of culture, a school for living traditions. The few tourists who have reached Balut Island in Sarangani, Davao Occidental have all come away marveling at the pristine beauty of the island. From General Santos City, the boat ride takes 7 to 8 hours. In our continuing exploration of the schools of living traditions, we travel to Balut Island, to a center where aspects of Balaan and Sangir traditions are being preserved. The journey to Sarangani was long, traversing mountain ranges, and then the Davao Gulf,
to get to this little island on the southern tip of Davao Occidental. But here, we found a school where even the simplest of traditional activities was taught with love, with integrity, with the simplest and most honest of visions, by cultural workers motivated by the loftiest of ideals. Balut Island is located at the southern tip of Mindanao. Tayo po yung pinaka-last island ng Pilipinas. Tayo po yung border crossing ng between Indonesia and Pilipinas po. Balut, also known as Malulong, is home to settlers of both the Balaan and Sangyer people. Ang mga Balaan po ay nasa highland. They are members of the indigenous people. At ang mga Sangyer naman po, sila ang mga kapatid nating mga Muslim. Ang kaibahan po ay ating paniniwala. Ang ating mga kapatid na Sangyer, sila po ay mga Islam. Tapos tayo naman pong mga Balaan ay mga Kristiyano. May Balaan din nakatira sa mga along the seashore. Then pagkatapos naman, pupunta sila ng bundok. So doon sila nag-farm at saka doon sila naghanap buhay. Si kami kerang iban uni. If gara edad do iban uni, ani ban uni. Ang Enhanced School of Living Traditions po ay nag-start last 2016 sa tribo nating Balaan at saka sa Sangyer. Iilan na lang po ang nagpa-practice ng ating kultura. Ang ating vision is to preserve the culture and arts na pawala na po. May three form of arts po tayo. Yun ang mga important na arts ng Balaan at sa Sangyer na pawala na po. Ang mga masters po natin ay yung mga matatanda na malapit na rin silang mawala. Sila yung mga experts natin, ginawa nating mga masters. So iilan na lang po sila. Kaya po binigyan natin ng pansin ang mga kultura na yan, ang mga arts na yan para hindi po mawala. On this remote island, one would think that so much of the traditional culture has already been preserved. But as we were to find out later, many facets of Balaan and Sangyer culture have already been lost. What remains and what must be steadfastly preserved is now in the hands of young teachers and students. Preserving facets of a culture, even in island paradise, is a difficult work. To hear the actual voices of the young teachers and students involved in the School of Living Traditions is to be inspired by their steadfastness, their undeniable sense of duty. Kaya ng ating performing arts, doon ang ating mga traditional musical instrument playing, Sangyer at saka Balaan, yun po ang ating mga katutubong sayaw. Lima, pakanowa, tamikirini, ekarebe ni bao, panat, inailalay do, panat lay do, pamilang, kare. Pa, lima, nung, pito, wow.
klaseng sayaw kanina, yan ang tinatawag ng wedding dance. Tinuturo ko sa mga bata dahil balang araw ay tayo ay mamamatay para mayroon naman silang malaman kapag mawala na ako dito sa mundo, sila naman magpapatuloy ang aking yung kumbaga nalaman ko. Masaya naman kasi alam ko nalalaman ko yung yung sayaw nung ninuno namin at natutunan ko kung paano magsayaw. Hindi naman gaano kahirap kung paano mag-practice nung sayaw nila. Sayaw namin. Gusto kong matutunan ang sayaw para hindi lang sa ibang tao kasi iisang mga tao may interes na sumayaw. Ako gusto ko talagang sumayaw, lalo na yung aking sayaw ng aming tribo. Gusto ko talaga matutunan yun. Kasi yung practice namin mga 5 days bago yung pag-perform namin sa aming barangay. Okay naman po yung mga bata. May mga iba na matigas din ang ulo minsan, pero may iba din na gusto rin yung may interest sila. Kami mismo ni Geraldine yung sasabi na ito may mga bisita daw na paparating, tas kami yung yung parang magli-leader sa kanila, yung ganun yung mag-inform sa kanila na ganito yung gawain. Sa batch po namin, ako yung pinakabata. Tapos ako po yung unang nakatuto ng tinikling. First time kong pagtapak is naipit po ako. Ang sakit. Mas mabilis pa doon kanina. Nagko-choreo na po ako. Yung sayaw po namin doon sa bukid, ako po yung nagturo noon. Nagkaroon ako ng interest na matutunan lahat ng nalalaman ng ninuno namin sa aming kultura. Dahil baka sa pamamagitan ko, ma-preserve ko yung yung ginawa nila sa una at naipasa nila sa akin at gusto ko namang ipasa sa iba. Proud na proud ako na maging blaan kasi gusto ko talagang matutunan lahat ng yung matanda sa unang panahon. Gusto ko talagang matutunan kung ano din ang kanilang mga nasa kanila. Gusto ko rin yung magawa ko rin yun. Gusto ko magturo ng mga para marunong rin sila, mga kapatid kong sangir na hindi marunong sumayaw, tuturuan, hindi marunong magkulinary, hindi marunong magkulintang, tuturuan ko. Sino man ang willing na maging marunong magkulintang o magkulinary.
Food is an integral part of any culture and perhaps one of the most attractive and easy to learn. The natural resources of Balut Island make for simple, if interesting, culinary traditions. Karamihan po sa ating mga kabataan ngayon ay hindi na alam kung ano yung mga katutubong luto natin. Kaya po, yan ang isa sa ating mga form of arts na tinuturo po natin sa ating School of Living Traditions. Ang manok, isa sa mga putahin natin ay ang ginata hanok, pankakunil. Yun po ang ating ginataang manok na nilagyan natin ng yellow ginger. Ating parang inasal, yun po ang flanggang. Ang ingredients din natin ay meron din siyang yellow ginger, may mga ibang sangkap po. Ang tanggal ng Yung sa rice naman natin ay lahat ng nakatayo, nakatinding na parang mountain, parang bundok, ang tawag po sa kanila nidang. Pero depende po sa kulay yan. Pag itim, yun po ay Itinatampok. Yung yellow po, yun ang larel or knunil naan. At saka yung tatlong kulay, white, yellow at saka black, yun po ang sinibal. Sa isda naman po, ang pagkaluto natin ay luyot. Luyot po yung niluto sa kawayan. At saka yung isa naman po ay bnangoy, yung binalot natin sa dahon. Ano dito? Yung linuto ng sangil po, yung tinadtad, yung bigas, anuin muna, yung ibadbad sa tubig, tapos ipatulo sa ano yan, tapos pagkatapos din, ibabayo, tapos yun sa, yung tawag doon, sasalain, sasalain. 2 beses yung po, yung pino, mas pino pa doon sa isang, yung first time. Sa pangalawa, yung pino na. Pagkatapos, yun na po, yung asukal, lalagyan ng tubig, ihahalo na sa yung pino na yung bigas kanina. Pagkatapos, yung tinawag na amik, ilagay doon, tapos, yun, kunin yung kalaha, ilulutuin na. Yun, mabilog na siya, mabuo na siya, ng panyalam. Yun, tinawag na panyalam. Mahimong gapo na si panyalam, ma'am. Just as important as preserving tradition are the activities that can keep young minds and hands busy, hopefully providing for augmented incomes and sustainable livelihoods. Ang ating mat weaving at ang ating basket tea, pawala na din po sila. Kaya pinipreserve po natin sila. Tinuturuan ko ni nanay parang gumagawa ganito. Tapos nga parang may maiwan niya kung halimbawa mamamatay siya, may maiwan niya nga gumagawa ganito din yung banig. Yung maliit ganito din. Tapos sumusunod ganitong kalaki. So, kung malaki, malaki-laki na ginagawa ko, ganyan na lang kalaki. Sino na po yung mga tinuruan ninyo? Yung mga kapitbahay namin, yung mag-anak, o yung pamangkin ko, yung mga kilala ko. Happy kami gumagawa ng yung masaya rin kami lahat. Kay nakatulong yung SLT sa amin. Tapos
The reality of trying to run a school of living traditions anywhere in the Philippines is this. If you build it, will they come? Will young people, perhaps already alienated from their own cultures, still find value in learning and preserving their own traditions? So dini gusanan youth gara like the jam meeting na meeting. Ikdi gambon, ikdi come on, ikdi mini. Nakakapanghinayang, nakakapanlulumo kasi iilan lang po talaga yung interesado. Yung interesado, sila yung talagang gustong gumagawa at saka ang sabi nila is naawa sila sa kanilang lola. Kaya ayaw nilang mawala yun. Kaya naging interesado sila. Yun ang isa. Ang iba naman, talagang interesado sila. Or income generating din po nila. Ang talagang dream natin sa SLT is fully transferred ang skills ng mga masters dun sa estudyante. One thing that we have to support the SLT program. Kasi na hinay-hinay na wala naman sa amin. Kaunti na lang mga matatanda ang may alaman ay yung may mga skills na iwan. Kasi yung mga matatanda noon, expert sila eh. At ngayon, parang hindi na marami, maliliit na lang naiwan yung mga tao na may skills. Yun ang gusto namin, ang programa namin, suportahan namin yung SLT. Kasi gusto namin yung mga skills ng mga matanda i-transfer sa mga bagong katutubo. Some of the measures of success are if we are able to really identify a very worthy tradition and make it alive again. Because we get messages from many traditional communities that if not for the way we funded the master, we identified the master and funded his work so that he can impart worthy tradition to the younger people. If not for this kind of school, the traditions would have died out. No?
Yes. Pa. To persevere, to carry on, to be constant forces of preservation and learning. Despite the many difficulties of running a school of living traditions, the masters and cultural workers remain, always eager to impart knowledge, always ready to discover more facets of culture. In the world we live in, it may be the more practical choice to concentrate on efforts of developmental activities that are more in keeping with the values of a modern society. But the teachers and the masters of Balut Island remain. They know what their mission is. They know they are there for a deeper and more lasting reason. After all, it has never been an easy choice to be, in heart and in spirit, a bearer of Dayaw, our knowledge, our pride.